Tawan mo sana natin. Ito children. Buddy, kaya pa? Fight! Dito kami sa kabulubundukan. Kaya niya. Lakas ng hangin. Kaput ka sa poste. O, saan ka pupunta? Ew. Dito na kami. Akyat. Akyat pa more. Pare, hindi ka nilalamig. Dapat nag-jacket ka. Yung buray. Nasabso. Ay! Pagal!
Dito, pwede din.